There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay mga tugang, welcome po na naman sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunyan na daw ning Webes mga tugang, petsa 29 kang bulan ng Pebrero 2024, ultimo dia de mes. Sana yung kamusta maray nakamugtakan mga tugang, nakapagkakanak mo, nakalaghihingalo ka mo, habang naghihingalo ka mo, mag-iristoryahan kita, tapatuturugong kita. Eh mga tugang, magayong ba ta, mag-iribahan na naman kita, tangon niya na hapon, igwa na naman kitang mga manunudan. Siyempre, manunugod din mga tugang sa pangbuhay-buhay. Magayon mga tugang talaga, siyempre, na kita nga ni talagang nabubuhay baga. Paano kita nabubuhay? Sana nabubuhay kita na may magayon anong sa tuyang pamuhay-buhay. Pero sabi nga, paano kung man mapapagayon ang sa kuyang buhay? Alam mo, magtarabang-tabang na sana kita. Kundi kita magtarabangan, mga tugang, dipisil iyan. Kaya magtarabang-tabang kita. Importante yan, mga tugang, kaysa magpaparaururihan, sabi nga, digdi sa mundo, dapat may nagigibo kang karahayan, dahil isa na buhay, kundi igwa kang nagigibong karahayan, mula kanina pakagising, ano naman kaya ang marhay na nagibo mo, Father Butch? Ayan, ihapot ko sa sadiri ko, everyday, dapat haputon mo, ano bang marhay na ginibo mo, kasubago? Yan, from time to time, kasi alam mo mga tugang, pag ikaw nagkaparagibo ng karahayan, masasanay ka na magibo ng karahayan. Arugman kaan, pag halimbawa naggibo ka ng maraot, masasanay ka na paggibo ng maraot, kaya ang magigibon mo, mga karatan. Mga tugang, sige, si Jerel Aranya, nagdadagog na talaga. Matibayan ka, Jerel, talaga matibayan ka. Bawa ko sa emo. At kasi 88505, nag-text na nga sa Tulos, maray na hapon. Mga tugang, pwede po kamo magduman sa inyong mga Facebook, at duman kamo sa DCGB News Online, At siyempre, magkahirilingan kita, magkadarangugan kita duman, And names, day pa kita sa, sa DCGB News, day pa? Okay, hanapon ko nga nita. Di ako sa monitor kasi di ko pa nahiling. Sige, maduman nga nita. Mas bagay mangyari na baga, nahihiling ko man. Bako kamusta na nakakahiling, kundi ako man nakakahiling. Yan, mga tugang. Igwa na nga ng comment digdi. Si Lolo Mir. Talaga, thank you very much, Lolo Mir, Mape. Good afternoon. Talagang matibayan si Manoy. Saka sabi nga, si Melba pala iniho, si 8805. Okay, thank you very much. Bago na ini palang cellphone niya, Melba Lagilies. Binabati ko po ang gabos na nagdadangog sa tuyak niyan dyan. Siyempre, agum nga ni Ami, nasa muyang nagtatrabaho diyan sa Muya sa kumbento, nagdadangog sa erarom yata kang mangga. si Agum Dominikite, yung mga tatrabaho sa kumbento yan, nagdadawog permi yan. Anyway, so mga gabos na nagdadawog tabi, welcome na welcome po kamo. Thank you very much sa pag-aantabay at sa sabi nga, sa pagtangkilik sa programang Maray na Hapon. Okay? So, pwede ka po mag-text ako sa 0925-811-3851 at the same time, tabi duman sa 0966-533-8475. Okay? Ayan mga tugang. Anyway, ngunya na aldaw mga tugang. Sa tuyang balik ang giraray, alam mo, aral daw,
may tataramon ang kagurangnan. Yun, ibaga, ang Diyos pirming aral daw, igwas siyang mga pataratara sa tuya. Ano? Ang saro sa mga pataratara sa tuya, iyan ang sa iyang salita, ano? Lalong-lalo na mga tugang sa inihubagang panahon ng Kwaresma. Ngunyan na panahon ng Kwaresma mga tugang ay sa tuya, sabi nga 40 dias ng paghurup-hurup sa pagkamot sa tuya ng Diyos. Iyon man talagang importante dyan mga tugang pagkamot ng Diyos. Talagang dakulaon ang pagkamot sa tuya ng Diyos. Ang pagkamot ng Diyos, unang-una hilinga, pinadara niya si Jesus sa tuya. Magayunan baga, no? Pag mahal mo ang tao, talagang aalagaan mo siya, aasikasuhin mo siya, pagkatapos hindi mo siya iiwanan, hindi mo siya pababayaan. Di ba? Father Boots, nakaranas ka na ba niyan? Natural naman. Si mama, si papa, hindi man ako pinabayaan kasi mahal na mahal niya ang sa iyang aki. Ganun din. So, aki niya naman, nagbabalus baga, minamahal ko din mga magulang ko, miski nga niyan wala na sinda, permi kong piga rumdum sinda sa pangajion, lalo ang sa iyang aki, padi. Di pag nagmimisa ako, permi kong rumdum si mama sa kasi papa, so mga nagadan, na pinsan ko, masutugang kong nagadan, gabos sinda, ano? Kaya magayon baga mga tugang rumdumunta yan. Kaya ngunya sa panahon ng Kwaresma, sa tuyang ginigirumdum mga tugang ang pagkamuot ng Diyos. The unconditional, sabi natin, unconditional, everlasting love of Jesus. Love of God. Magayunon mga tugang talaga. Yan ang sa tuyang panalmingan pag abot sa pagkamuot. Hindi yung panalmingan mo ang pagkamot so itong mga romantic love, so mga ito baga mga pagkamot sa makamunduhan. Sabi nga, last sa Tagalog ang tawag niyan romance lang, pagkatapos last, pagkatapos wala na. Wala na. Wala na. Yan, wala na. Ang pagkamo talaga, dahil nawawara. Ang tunay na pagkamuot. Minsan ka na nasaktan, magmamahal ka pa ba? Ayaw ko na, Father. Ikaw, Father, nasaktan ka na ba? Oo. Sa pagmamahal? Oo. Tao ako nagmahal ako. Kay sarap ng may minamahal. Di ba? Masarap din pag nagmamahal ka at masarap din pag minamahal ka. Siyempre, damang-dama ko yun. Kaya I can say about love because my mother or my father and people love me. Alam mo naman, nararamdaman naman talaga ang pag-ibig At maliban sa, sabi nga, love is also an emotion, but for us, love is a decision. Yan ang talagang magayon ng baga. Kaya ngunya na Kwaresma, mahiling ta ang pagkamuot ng Diyos sa tuya. Na itinaon niya sabi nga, He sent His only begotten Son, Jesus Christ. At the same time, alam mo mga tugang, nang itinaon niya ang sa iyang aki, para kita ay samahan, makilakbay, sabi nga niya, makilakbay sa tuya, sa tuyang paglalakbay, digdis sa kinabaan, sa Bicol pala, hindi man pwede paglalakbay. Pagbabaklay. Tama ba, names? Sa Bicol, bagbabaklay. Ang Diyos nakibaklay man sa tuya because we are all pilgrims in this world. Yan. Mga tugang, talagang ganadong-ganado naman si Father Boots. Tayaong ka mo, permi. Yan. Siyempre, maduman po kita sa tataramon ng kagurangnan. Sa tuyang balikan permi ang tataramon ng kagurangnan. Ngunyan ang Huwebes, ikaduwang semana kang Kwaresma, Huwebes, ang ebanghelyo mga tugang ay mula sa ebanghelyo ni San Lucas, kabanata 16, talata 19 hanggang 31. Basahin ko na mga kaibigan, napakaganda. At habang binabasa ko, makinig kayong mabuti. Noong panong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Pariseo,
may isang mayamang nagdaramit ng mamahalin at saganang sagana sa pagkain araw-araw. At may isa namang pulubing pangalan Lazaro, tadtad ng sugat na nakalupasay sa pintuan ng mayaman upang mamulot kahit mumong nahuhulog mula sa hapag ng mayaman. At dito'y nilapitan siya ng aso at dinidilaan ang kanyang mga sugat. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay din ang mayaman at inilibing. Sa makatuwid, silang dalawa ay namatay. Tao ay namamatay. Tayo din patuloy. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa Hades, tumingala ang mayaman at kanyang natanaw sa malayo si Abraham, kapiling ni Lazaro. At sumigaw siya, "Amang Abraham, mahabag po kayo sa akin. Utusan ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito." Yun, sinasabi, ang impyerno ay apoy. Patuloy. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, "Anak, alalahanin mong nagpasasa ka sa buhay sa ibabaw ng lupa at si Lazaro'y nagtiis ng kahirapan. Ngunit ngayon inaaliw siya rito, samantalang ikaw na may nagdurusa." Sinabi sa kanya ni Abraham, "Kung ayaw nilang pakinggan ang mga sinulat ni Moises at ng mga propeta, hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay." Mga kaibigan, yan po ang mabuting balita sa araw na ito ng Huwebes, araw ikalawang linggo ng Kwaresma na napakaganda. Isang istorya ni Jesus, talinhaga, bagamat totoo yan o hindi totoo yan, istorya po yan na nagsisilbing may moral lesson. Yan. Ano naman leksyon kaya, Father? Na mapupulot natin dito? Marami. Marami tayong mapupulot na aral dito sa ebanghelyong ito. May apply natin, para maging marayan sa tuyang hapon. Tingnan natin, may mga mayaman, may mga mahihirap dito sa mundo. Tama, mali? Hindi ba? Mayroon, hindi ba? May mayaman at mahirap. Yun. Sabi nga, kailan kaya, Father, lahat tayo ay maging mayaman na lang? Wala nang magiging mahirap. Sa palagay ninyo, kailan kaya? Pwede ba yun? Tingnan natin, mamaya pag-usapan natin yan. Bakit may mga mahihirap at bakit may mayaman? Tanong ni Father Butch yan, okay? Pag nilay-nilayan din natin yan. At ano ang ginagawa ng mga mayaman sa mga taong mahihirap? At ano naman ang ginagawa ng mga mahihirap sa taong mayaman? Yan ang mga tanong ni Father Butch na ating sabi nga, pagnilay-nilayan at paghurup-hurupan. Kasi sa panahong ito, nandiyan sa atin, sa paligid lang natin. Nandiyan si Lazaro at nandiyan din yung mayaman. Alam mo dito sa Ebanghelyo, tingnan mo pinangalanan si Davis. Si Davis, mga tugang, hindi po pangalan yan. It's not a personal name. Dito, may isang mayaman. Yun. Hindi sinabi yung pangalan ng mayaman. Bahala na kayo kung sino yun. Sino yun? Mayaman saan? Sa yabang, mayaman sa lupa, mayaman sa pera, mayaman sa kaalaman. Pwedeng mayaman, Pero ang tanong, mayaman ka sa kaalaman. Pero anong ginagawa mo sa mga taong walang gaanong alam? Binabahagi mo ba yan?
Yan, ano? Siyempre, bahagi po natin. Yan, kung bakit may mga mahihirap kasi hindi sila nababahaginan. Kasi yung ibang mga mayaman, yung lupa ng mahirap, kinukuha. Tama, mali. Yun. Anyway, babalik mo si Father Butch, ano? At sa pagbabalik natin, bigyan ng diin, ano? Pwede kayong mag-react mga tugang, bakit may mga taong mayaman at bakit may mga taong mahirap? Yan ang tanong, okay? So mag-react po kayo, ano? At bago tayo pala mag-break, sana mayroon lang kung tingnan ko lang dito sa atin sa ating okay. So anyway, gusto ko lang batiin po si Generic. Good afternoon. At si Edwin Magalona. Good afternoon, Father. Watching from Manila. Father, pwede po bang blessing po dyan sa Legazpi? Blessing motor po. Oo. Punta ka lang sa akin. Edwin, Magalona. Sana ang blessing dyan sa Legazpi po. Sabi niya, okay. So you can coordinate with me, okay? Siyempre, nandyan si Sister Rose Lumba, OP, all the way from Davao, okay? Habang siya ay nagsisiesta, na nagpapahinga, nakikinig sa atin kasi alam ko si Sister nandoon sa, kanilang, sa Trinity College, tama ba yun? Diyan sa Davao, So yan sa kanilang mother house. Anyway, ang oras po tabi ngunyan, 19 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Say goodbye to clutter and give your home a clean look. Come to the Metro Linen and Storage Sale from February 9 to March 10. Enjoy up to 50% off on selected items. Shop for wardrobe cabinets, kids cabinets, and shoe cabinets. Refresh your bedroom with attractive linens, bed sheets, and pillows. Score big savings on metal shelves, bathroom organizers, ladders, shoe racks, garment racks, vacuum cleaners, and a lot more. Per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 184211 Series of 2024. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. There's no time like the present. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Pombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Anyway mga tugang, sana talaga nag-i-enjoy ka mo sa pagdadangog. At the same time, may napupulot ka mong mga sabing inspirasyon. Hindi lang informasyon manunungod sa buhay-buhay, kundi inspirasyon para nga ang satuyang buhay digdi sa
kinabaan ay maging, sabi nga ni hindi lang kapaki-pakinabang kundi tayo may maging makahulugan, meaningful life ang tawag nga diyan. Kasi bago sabi ko sa inyo mga tugang, bakit may mga taong mayaman? Bakit may mga taong mahirap? Yan. Alam mo, may nabasa ako, maganda itong i-share ko sa inyo. Sabi, 3 punto para sa ating pagnilay-nilay sa hapong ito. Una, mga tugang, kahirapan. Kahirapan. Ang kahirapan baga talaga, Father, part na ng buhay yan. Well, in a way, yes. But alam mo, ang sabi natin, yung kahirapan na yan, ang tingnan natin parang hindi obstacles, ha? Wag ang iba tinitingnan as an obstacles. No, let us take it ang mga kahirapan sa buhay as challenges in life. Yan, challenge po yan eh. Tingnan mo, dahil sa kahirapan, dati ang tao noon, di ba, wala pa namang kuryente. Na may tao naka-imbento ng kuryente. Pagkatapos naka-imbento ng ilaw. Di at least may liwanag na. Dati, gasira lang, o kung hindi, yung mga torches lang. Pero dahil sa ayaw nila maghirap. Ay ngayon, may air condition na tayo. Pero bayaran mo ang bayaran mo ang kuryente. Yan po mga kaibigan. Sabi ni, gusto kong basahin itong sabi niya. Okay, sabi niya, Digdi. Sabi na 8805, dakol po nagmamati digdi sa bangkeruhan sa programa mo. Nasa bangkeruhan po ako ngunyan. Mga taga-bangkeruhan, happy listening to everyone. Thank you very much po dyan, sa mga taga-bangkeruhan. Okay, padagos kita mga tugang, sa pagpapaliwanag mas magayon talagang mapaliwanagan kita. Bakit ang kahirapan? Okay, pag-una, 3 bagay iniho. Sabi nga, thank you very much, Melba. Okay, kahirapan, walang masama, at walang mabuti. Iyan ang 3 punto na ating pagninilay sa nadawugtang Ebanghelyo kasubag-o. Okay, tingnan natin. Si Lazaro, siya po ang nagsisimbolo ng kahirapan. May mga taong mahirap. Bakit maraming naghihirap sa mundo? Yun, hanggang ngayon, tanong pa rin natin yan eh. Hindi dahil sila'y tamad. Actually, may mga mahirap na dahil sa kanilang pagsisikap, nakapag-aral, hanggang ngayon nandun na sa Amerika, nasa iba-ibang bansa, napakinabangan ng ibang bansa ang kanilang katalinuhan, ang kanilang kaalaman. Pero dito sa Pilipinas, dapat malaman. Pero gano'n niya, kasi sa kahirapan daw, sabi nila, doon nilang tayo, mas mataas ang sweldo. Dollar, di ba? At pag kinonvert mo yung dollar dito sa, kung kumikita ka doon, for example, in a month, kumikita ka doon na $2,000. So, sa isang buwan. O dito, i-convert mo yan. Magkano yan? Mga, na yan? Magkano yan? 50,000 ang 1,000. O di, meron ka ng 1,000. Meron ka, di ba? Ay, 5,000 pala yun. Ay, 1,000. Di 1,000. Pa $100, 5,000 sabi natin yan. Ay, kung may 50,000 ka, 100,000 ang sweldo mo. Pero napalayo ka naman sa magulang mo. Napalayo ka naman sa mga mahal sa buhay mo kasi sakripisyo talaga yan. Dahil sa paghihirap. So, bakit ba yung marami mga taong mahirap sa mundo? Alam mo, mga kaibigan, isa sa mga dahilan ng kahirapan, ay ang tinatawag natin, may mga taong ayaw magbahagi ng mga kanilang mga kaalaman. Ayaw magbahagi ang mga mariwasa. Yun, mariwasa. Maraming, sabi nga, mga mayaman. Yun, maraming dibes. At nakita ko, alam mo, isa po kasi ang isang bagay kung bakit na may mga mahihirap din, dahil sa, may mga, hindi mo naman talaga lahat masasabi dahil sa mga mayaman. May mga kapatid din tayo talagang naghirap kasi tingnan mo ha. Okay, sa halip na ibili ng pagkain sa pamilya,
ang nakuha nilang sweldo, anong ginagawa? Ibinibili ng alak. Pagkatapos naglasing. Ano? At naglasing, ano nangyari? Wala nang pera ang pamilya. Hindi ko sinasabi huwag kayong maglibang. Okay lang po maglibang, pero alam mo, i-budget po natin. Kung meron kayong pera pag gusto mong maglibang, okay naman. Pero huwag nating kakalimutan, na meron kang obligasyon. Kung sa pamilya, sasabihin kasi, ang mga anak, walang obligasyon na, bayaran ang mga ginawa ng mga magulang. Totoo, wala po talaga sa obligasyon. Pero, hindi ba tinatawag natin na, at least yung tinatawag na utang na loob? Ang utang na loob, hindi naman talaga binabayaran yun. Kasi utang sa loob yun eh. Mababayaran ba yung utang sa loob? Hindi ko alam kung magkano ang loob na yun eh. Kaloob-looban. Magkano kaya ang loob? Hindi mo talaga alam yan. Pero alam mo mga kaibigan, yung utang na loob, yun ang gratitude. Yun. Yan, alam mo, ako, for example, gamitin ko hindi naman sa pagmamayabang. Halimbawa, ako, yung magulang ko, hindi humihingi ang nanay ko at tatay ko. Pero, siyempre, out of gratitude. Ako na lang magbabayad, total wala na kayong trabaho. At magkano naman ang pension ninyo, mababa. Noong panahon nabuhay pa sila. Hanggang ngayon ako pa nagbabayad ng kuryente. Ako pa nagbabayad ng sa amin. Yung tubig, yung sa bahay namin sa Tikaon. Pagkatapos halimbawa, yung mga pamangking ko, ibang apo o mga iba, Father, pwede pahingi ng kasi tulong, okay. Di ba nandoon po 'yan, at pasaya naman ako. Pero naka-budget po lahat yan. Kasi depende po naman sa aking mga tinatanggap. Mabuti kung tumatanggap ako ng, sabihin natin, every month, 20,000. Magkano lang naman na tinatanggap ko? Nakadepende po ako sa bigay. Kung walang nagbigay, wala. Wala akong maibibigay. Ganun lang naman po yan eh. Kaya nga, kung may nagbibigay naman, yung dumaan sa akin na pera, binigay sa akin, nandoon lang po yan. Lahat naman binibigay ko. Kasi si Father Boots po kasi, hindi naman talaga yan eh. Yung bang magarbong pari yan eh. Kahit itong cellphone ko po ito, mga second hand po itong cellphone ko. Pero iPhone naman, second hand nga lang, okay lang naman. Kahit yung mga damit ko sa ukay-ukay. Wala nang problema po yan eh. Kasi importante doon importante, parang sabi nga, maibsan ng kahirapan. Pero talagang totoo, minsan may mga taong mahirap, dala na ng kanilang ugali. Sabi nga, isa mindset po kasi yan eh. Mindset, alam mo, minsan tinatanong, kumusta ka? Alam mo ang sagot sa akin? By the way, bakit po ako nagtatagalog? Bicol ka pa din, di ba? Alam mo, nagtatagalog po ako kasi yung mga tagapakinig po natin, hindi lang naman talaga taga Bicol lamang. May mga kaibigan po ako nakikinig lagi sa atin, sa Manila, nasa Pangasinan, nasa ibang bansa, pero mga Pilipino po, kaya marunong magtagalog. Kaya ang aking ginagamit ay Tagalog, or Pilipino. But anyway, ganito po, at titingnan, kumusta ang buhay mo? Ang sasabihin sa akin, ito Father, mahirap pa rin. Nako, wag naman gawag mo. Pangit ba ganim sa mga niyo? Aliba, kasi si Karen, sabihin ko, wala, nandun pala si Karen, wala akong, ito, si Karen, dapat ka sa, anyway, sasama siguro one time si Karen ulit. Sabi ko, kumusta ka? Huwag mo ko sasagutin. Ito, mahirap pa rin. Huwag naman ganyan. Mas mabuti pa, ito, sa awa ng Diyos. Alam mo, maganda po yun eh. Pag tinanong kayo, kumusta? Huwag mo sasabihin, ito Father, mahirap pa rin. Huwag naman. Pangit po yan. Kasi alam mo, hindi ka, uunlad, hindi ka, wala. Hanggang kasi you attract poverty and misery. Baguhin na po natin ang pag-iisip natin. Alam mo, ang kahirapan, hindi lang po, ibig sabihin wala kang pera. Ang pinakamahirap talaga yung mga taong walang kaambisyon, walang kapangarap,
mahihirap yan, wala namang pagsisikap, yan ang mga mahirap. Pero yung mga taong kahit may mahirap, alam mo, sabi ko nga, pero mahirap lang po, ako I am a witness to that. Yung janitor po namin diyan sa US Legazpi Hospital, mahirap talaga sila. Pero sabi nga, niya talagang pinagsikapan niya na ang kanyang anak ay maging doktor sa tulong ng iba. Actually, hindi niya matulungan kasi pero dahil sinikap niya, doktor na baga, at nakapasa pa sa board. Alam mo, hindi po ibig sabihin, mahirap lang po kami, kaya hindi ako nakapag-aral. Hindi po ganun ang rason. Mahirap kasi hindi ka nangangarap at mahirap ka, hindi ka nagsisikap. Alam mo, ako po, kaming pamilya din, mahirap din eh. Pero sabi nga ni Papa, kung hindi daw siya naglayas, hindi daw siya naglayas nung bata pa siya, hindi siya nakapag-aral. Alam mo si Papa, naglayas siya sa bahay. Masama ba yun? I think so, hindi. Bakit? Anong intention ni Papa? Kasi kung doon lang daw siya sa baryo nila o doon lang sila, hindi siya makakapagtapos ng pag-aaral. Actually, si Papa lang sa magkakapatid ang nakapag-CPA. Nakapag-aral. Kaya nakapangasawa rin siyang may pinag-aralan. May kurso si Mama. Teacher po yun. Totoo po naman. So, hindi ko minamalit ang mga tao. Ang ibig ko lang sabihin, si Papa, I'm proud of my father. Nagsikap talaga siya. Actually, nagpaalipin pa siya sa hapon noong panahon. Kinikwento sa akin ni Papa. Nako, kamuntik pa siyang patayin. Mabuti na lang yung hapon na yung kanyang pinagsisilbi na hapon, iniligtas siya. No. Sabi daw. Pagkatapos, si Papa, nung nag-aaral siya, sa gabi, nandoon siya sa post office, nagsusorting daw siya ng mga letters. Tapos sa umaga, mag-aaral pa siya. At ito pong medyo masakit din kay Papa, masakit na kinikwento sa akin ni Papa yung kwento ng buhay niya. Nung namatay si Lola, ay tamang-tama si Papa noon, nasa University of the East, may final examination sa accounting. Hindi daw pinaalam ng mga kapatid na si Papa si Lola, yung papa ni Papa, yung lola ko, nanay ni mama ni Papa ay namatay. Kaya doon sa retrato wala si Papa. Pero 'di ba lang importante, hinayaan lang nila. Kaya nga naman itong istorya ni Papa, hindi niya alam na si Lola, yung mother niya ay patay na. May nakita raw siyang yan sabi ni Papa. May nakita raw siyang parang si Mama. Ang sabi, si Mama ang tawag niya, si Mama. Nakita ko, sinundan niya ni Papa, pagkatapos, wala yung babae. Anyway, ganun po ang istorya. Si Papa, gusto ko lang, ang sinasabi ko, siya po ay sa aking modelo. Mahirap po sila, pero nagsikap. Hindi ba kami naging mayaman, pero naging muyaman sa naman kami. Muyaman, maging mayaman. Mga tugang, babalik po ginali si Padre Butch pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po tabi ngunyan, 36 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Ang oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya. Plus sa panalo. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, snore. Pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan po lang gif. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na
Nino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman ah. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi, at gusto ko pong batiin muli si Sister Rose Lumba, OP, all the way from Davao, na palaging nakikinig sa atin, sa San Pedro College po, school nila po yan sa Davao. And of course, all the way from Los Angeles, okay? Thank you very much, Elgita Alim Briones, thank you very much. At then si Nas Beren, good afternoon, watching right now, thank you. At saka si Maber Nadet Bongais, na nakikinig sa atin sa Arimbay, good afternoon. And then ito po ang maganda pa rin. Yeah, siyempre, tama yan. Pag tinanong ko, kumusta ka? Yan, ang sabi ko nga, pag minsan kaya parang parang ano ba yun? Father, kumusta ka? Ito, ma-beauty pa rin. Pagit naman, pare, ma-beauty pa rin. Hindi, ibig sabihin, sa grasya ng Diyos, alam mo maganda yan, sa awa ng Diyos, o sabihin mo, sa grasya ng Diyos, ito, malakas pa rin. Yan mga tugang. At gusto kong batiin din si Vince Rans Cambal. Hello po, all the way from Quezon City. Thank you very much. Okay. So anyway, patuloy tayo. Kanina, binibid ako ang aking tatay. Sapagkat si Papa talaga, duman sa kahirapan sila. Kaya nga naman, nung nagpatayo si Papa ng bahay, ang tawag namin sa Tigaon, sabi niya, kumusta ang bahay na malaki? Kasi may bahay, yung kapatid ko, si Bigit, may bahay na maliit. Doon sa kabila, bahay na malaki. Ako pa nagbabayad ng both of the kuryente and the ilaw, yung dalawang yan. At syempre, ito na po ang ko lang naman, bilang, bakit ko sinasabi ito? Parang at least alam ninyo, I'm not bragging about what I'm doing, but I'm just like to show myself kung pwede ba maging halimbawa. Ay, sabi ko nga, importante ngayon sa mga taong, sa panahon ngayon, magpatutuo ka. Magpatuto ka. Let's be a model. Kailangan natin huwaran. Na at least may pwedeng gayahin. Gayahin. At siyempre, sabi ko nga, yun, at naibsan ng kahirapan. Kaya nagpatayo si Papa ng malaking bahay. Kasi for him, wow, ito naman ang kanyang pinagsikapan. Alam mo, yun na, at least nakabangon ako sa kahirapan. Pero alam mo, hindi sinabi ni Papa na total nakabangon na tayo sa kahirapan, okay, maging senyorito na kayo. At wag na kayong gagawa, kaya kailangan merong tayong katulong lahat. Hindi, kami pa ang pinagawa. Kaya kami rin natuto. Kaya maganda po yun na natututo ka rin sa sabi nga, challenges and sa real life. Kasi sa panahon ito, tingnan mo, kahit sa mga eskwelahan, yung mga bata, hindi na marunong mag-sweeper. Sweeper pala. Cleaner. Kasi dati, Monday cleaner, Tuesday cleaner. Meron kami mga cleaner. Yun. Yun. Kaya nagiging mahirap dahil minsan sa katamaran. Yun. Huwag naman natin sisisihin lagi yung, Father, mahirap kasi kami dahil mga mayaman. Totoo po, meron po talaga nangyayari niyan. Bakit? Ang kasakiman. Minsan, yung lupa, kinakamkam ng mga mayaman. Masama po yan. Tandaan po natin yan. Hindi po kasalanan ng mga mayaman, kaya din nagkaroon ng kahirapan. Hindi po yan. I don't agree with that. Okay? Ang mga mayaman, may mga talagang naging mayaman sa kanilang sa tama at mabuting paraan. At may mga mayaman din naman na ginagawa ito sa pangungurakot, sa pangdaraya. Yan po ay masama. Okay? Maliwanag po yan. At sila later on, akala nila mayaman sila, maghihirap po sila. Baliktad po yan. Okay? May kabaliktaran. Mabuti na yung mahirap ka
na yumayaman ka at hindi mo nakakalimutan na ang kahirapan at kaya pag may nakikita kang mahirap, tinutulungan mo, yan ay kay pagpapalain. Yan. Okay? Yan. Hindi ganun yung taong mayaman doon sa talinhaga. Ano? O, pangalawa, ano? Alam mo yung mayaman naman, hindi naman po siya masama. Ano? Hindi po masama. Ano? Kaya wala namang masamang ginawa si yung mayaman na tao. Bakit napunta sa impyerno? Ano? Bakit yung mayaman, si Davis, ay dinala sa impyerno? Ano? Pinagmalupitan kasi niya, pinagmalupitan ba niya at sinaktan niya ba yung mahihirap? Wala namang ginawang kasalanan sa hindi ba siya nag-take advantage sa mga mahihirap? Wala naman Hindi naman siya makasarili. Yan nga lang, wala siyang, sabi nga, hindi naman makasarili. Inisip niya ay kanyang kapakanan at nakalimutan niya ang mga kapuspalad. Yan ay masama. Walang masama doon, nga lang sinasabi, sa kasalanan baga, it is not only that you have committed, but the sins that you also omitted. Kaya, Father, kasalanan po ba yung hindi ka nakapagsimba? O, kasalanan kasi omission yun. Commission yun, hindi ka nakapagsimba. O, kasalanan po ba ang yung mga bagay na dapat gawin pero hindi mo ginawa, that is a sin, kabutihan. Na may magagawa kang kabutihan mo, hindi mo ginawa, kasalanan po yan. Ang tawag natin, sin of omission and sin of commission. Okay? So, sana po naintindihan natin yan. Alam mo, sa catechesis, maliwanag po yan. Maganda po yan. So, yun. So, tanda natin, yung mayaman, ay wala namang ginawang masama sa mahirap, nga lang ito po, ang inisip lang niya kasi ay ang kanyang sariling kapakanan. Yan ang huwag nating gagawin. Isipin din natin ang mga kapuspalad. Isipin din natin na, sabi nga, hindi ka lang ang naninirahan dito sa mundong ibabaw. Hindi ba? Hindi ka lang, kundi marami pa rin. Dapat, sabi nga, ngayong panahon ng Kwaresma, maganda ito, alay kapwa. Makipagkapwa tayo. Magandang gawin ito makikipagkapwa tayo. Yun, may kapwa tayo. Mayaman ka. Alam mo, may dahilan kung bakit naging mayaman ka. Naging mayaman ka dahil kasi ikaw ay ang magiging instrumento sa pagtulong ng mga taong mga maralita o mga dukha. Yan, mayroon ka pong misyon. Hindi ang kayamanan mo para sa sarili mo lamang. So tanda natin, even for example, knowledge, okay, kaalaman. Marami kong ako alam. Pero kung ang aking alam, sa sarilining ko lamang, wala naman akong ginawang masama sa iyo. Pero masama po yun. Masama po yun kasi hindi po maganda yan. Dahil sana, dahil marami kong alam, dapat nag-share din ako ng aking kaalaman. Yun. Importante ba? So that we grow in our knowledge and wisdom. Yan. Pangatlo, walang mabuti na ginawa yung mayaman. Na nandun naman yung kapuspalad, si Lazaro, pero wala siyang ginawang mabuti. Kahit walang masamang ginawa yung mayaman, wala rin siyang ginawang mabuti. Kaya importante, kung may ginagawa kang kasamaan, dapat palitan mo na yan. Anong kabutihan. Okay? Yun, importante. Kaya sabi nga dito, wala naman siyang ginawang masama, pero hindi naman siya gumawa ng mabuti. Yan. Wala rin siyang ginawang mabuti. Sa langit ay walang lugar para sa mga taong nasa lupa ay walang kabutihang na ibabahagi sa kapwa. Yan, tandaan mo natin. Hindi ba, anong ginawa mo sa iyong kapwa, ginawa mo yan sa Diyos. Hindi ba? Kung pinakain mo yung kapwa mo, di ba ang tao ay nilikha ayon sa kawangis o kamukha ng Diyos. So, ang binigay mo pa yung
Yan, di ba? Diyos. O, pwede hindi Diyos yung tao. Pero, kamukha siya ng Diyos. Larawan siya ng Diyos. Kahit na siya ay malupit, siya ay naman ay maramot sa kapwa. Yan ang problema. Maramot sa kapwa. Sabihin natin na kuripot. Kuripot. Siya, hindi nagmalabis, ngunit nagkulang naman. Iyon ang problema doon, sabi nga. Napakaganda ang ebanghelyo sa araw nito na nagpapaalala sa atin. Na actually maganda lang naman din ang isa lang dito, 'di ba, ang utos ni Kristo, magmahalan. Paano ba nagmamahal? How do we love each other? 'Di ba? By caring and sharing. Okay, sabi nga ng kanta, life can be so empty when nobody shares. Life can be so lonely when nobody cares. But this man gave himself. Ayun, nakalimutan ko. And help other men, the happiness inside. Wala, nakalimutan ko na, matagal na yun. Way back in 1965. Wow, matagal. Pero naalala ko pa yung ibang mga lyrics, ha? Napakaganda yung kantang yan, ha? Maganda po yan. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga pagiromdom. Mga oras tabi ko niyan, 49 minutos, makalipas ang alauna ng hapon. Masarap pero di mahal? Nung lulutuin kaya? Pag Friday na, let's eat munggogo with Nor Pork Cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Nor. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. Okay mga tugang, balik po kita karare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, at nasa huling bahagi na po tayo ng ating programa na nagbibigay inspirasyon lalong-lalo na sa mga mabubuting balita ng Diyos. Mabuting balita talaga. Marhay na bareta ng Diyos sa tuya ng kagurangnan lalo sa araw na ito. Alam mo, maganda po itong hamon sa ating ngayon. Huwag natin palampasin. Yan sabi ko, huwag natin palampasin ang araw na binibigay sa atin ng Diyos. O ngayong araw ng Huwebes, huwag natin palampasin ito na hindi tayo nakakabahagi ng anuman sa ating pamilya, sa ating pamayanan, sa ating komunidad. Yan, importante mga tugang. Alam mo, ito sa Diocese of Legazpi, yung tinatawag natin na Year of Participation. Year of Participation po, dapat magpartisipar kita. Sa pagpapartisipar, marami tayong maibabahagi dyan. Hindi lang po kasi pag oras na, Father, wala akong may tutulong. Huwag naman palagi ang tulong natin pera. Hindi lang po pera ang pwede natin maitulong. Ang pwede natin maitulong serbisyo. Halimbawa, wala kang pera, at least pumunta ka, mapapaglilingkod ko. May kamay ako, may paa ako, may utak naman ako. O ano bang maitutulong ko? Ganun po yun.
Minsan, wag naman kayong minsan ganun din may mga nakaka-turn off din kasi sa atin minsan sa sa simbahan. Alam mo, naging parish priest po ako, that's why I know. Mga taong simbahan din kasi minsan nagiging tayong obstacles instead of opportunities. I can say that. Ako po talagang totoo, prangkahan na po tayo dito. Ako naging parish priest, matagal pa ako naging parish priest sa UST. Naging parish priest ako sa Manawag, naging parish priest ako sa mission. Ngayon nandito pa ako sa hospital at nandito ako sa universidad. So, at the same time, marami ako napuntahan na po eh. Ang aking ministry, very diverse, nasa media. Matagal na rin po, 43 years na ako as a media practitioner. So, napagdaanan ko na po ang lahat yan. Pero ang importante dito, may maibabahagi ka. Kaya nandito ako sa Radio sa DCGB. I started in Radio Veritas 846 sa Manila, 1981, So ibinahagi ko kasi sabi sa akin ni Father Larry Faraon, OP dati, may RSNP sa si Father Sunny Ramirez. I will really acknowledge them because kung wala sila, wala pa ako sa radyo. Although, matagal na po talaga akong gusto mag-radyo because ang aking pinsan ay maraming radio stations dito sa Pilipinas. Si Uncle Mudling Seya. Siguro kilala ng ibang mga matanda na dyan. Dito sa Legazpi, meron silang dating radio station. Yung names, yung dyan. Kasi may Washington. Yan, nabisita ko yan nang dumating ako dito. Sa Cagayan, marami sila. But anyway, sabi ko, ito po ay makapagbahagi man lang ako. Yun. At tama-tama, thank you very much. Nagpapasalamat pa ako lalo sa kay Ate Brenda, sa akin Loxin. Kasi talagang, binigyan ako ng pagkakataon, makabahagi. Kaya nandito ako, nakikibahagi ako. Sapagkat ang DCGP ay talagang malaking influence ito dito sa mga taga-Albay at lalo mga taga-Legazpi. Maganda po talaga yun eh. Kasi ako dati, nang pagdating ko dito na hindi pa ako involved, palagi ako nakikinig sa DCGB. Sabi ko sa sarili ko, kailan kaya ako magiging at least broadcaster dyan? Kasi matagal na po. Alam mo si Father Butch, bigyan mo ng microphone na tuloy-tuloy po yan. Badaldal siya. Totoo naman, pero at least ginagamit ko ang aking bibig sa pagdadaldal na may kahulugan. Hindi pa pagtabuga, paninera, o pagkikriticize. Hindi po. Ginagamit ko po itong aking bibig parang ibahagi sa inyo ang mabuting balita ng Diyos. Yan naman talagang akin bilang pare. At kahit kaya nga tawag ko doon, nagtatag ako ng, alam mo, Nims, marami na akong tinatag din ng radio station. Umakit na ako sa antena, gumawa ako ng antena, ng mga radio station na yan. Yung mga low power lang, yung laruan lang sa mission, nagsimula. Alam mo, ang ko talaga is talagang, ang tawag ko nga sa mga aking mga anchorman, ang tawag ko sa hindi anchorman, radio evangelizers. Yun. Kasi talagang pag sinabing evangelizer, tagapagdala ka ng mabuting balita. Kaya nandito si Father Butch sa DCGB, nagdadala ng mabuting balita araw-araw. Ayan lang talaga. Kaya maraming salamat. Kasi importante talaga yun eh. Dapat huwag natin palampasin araw-araw. Maganda itong kung titingnan natin, ito, nakikinig ang aking kaibigan. Matagal ko itong kaibigan na. Mga 41 kasi 40 years na pare 41 years na ito pare, kaibigan kong ito. 41 years na kami magkaibigan si Lulu Nava. So yun, nakikinig all the way sa Malabon. So ito, wag natin palampasin. Araw-araw binibigyan tayo ng Diyos ng biyaya. At tayo ay mag-isa ng kasangkapan ng Diyos sa paghatid o pagkikibahagi ng ating ng grasya ng Diyos sa ating kapwa. Okay? Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaalam. Sana po naipadaman namin sa inyo ang pagmamahal ng Diyos sa pamagitan ng pagpapaalala muli na sana magbahagi ng tayo. Wag nating kalimutan na tayo ay may kapwa pala sa buhay.
Ito po muli si Father Bus. Nagpasalamat po ako kay Hims Flora sa ating technical man. At the same time kay Jerome Martinez sa item production na dyan si Shara Leron. Ito po muli si Father Bus na nagsasabi, God bless everyone and be an instrument of God's blessings to everyone. Thank you. Bye-bye.